Papanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline! Alas 6:27 pong oras po natin po. Welcome po sa programa natin, IFM News Prime Edition. At ngayong oras po na ito, Punchline po tayo, makakasama natin via Zoom. Magandang umaga, Sir Ermin Garcia. Round 1 tayo, sir, ng pag-uusapan natin ngayong araw po na ito. Ito na naman tayo. Good morning, good morning. Medyo painit po yung politika ngayon dahil kaliwat kanan yung mga filing. Ang tanong ko, yung susuportahan nyo ba, Sir Ermin, nakapag-file na ba? Oo, nakapag-file na sila. Nakapag-file na sila. Okay. I would be disappointed kung hindi sila nag-file. Kanya-kanyang gimmick din tong ilang mga politiko dito sa Pangasinan nung nakaraang mga araw. Kahapon, nakita natin may ilang mga politiko na naghahain din. Though yung mga iba, may mga supporters, yung mga iba naman medyo tahimik. Kahit na malaki yung pangalan nila, medyo tahimik sila nag-file ng kanilang kandidatura. So anyway, Sir Ermin, magandang umaga. Panibagong Lunes na naman to pag-uusapan po natin. Unang-una, ito pong hindi matapos-tapos na usapin patungkol dito sa 7 majority. According to your sa inyong column po, na talagang they're in panic mode na dito sa paggagawa ng kanilang mga dapat gawin para sila'y mapansin ng mga botanteng Dagupeño. Yup. Ang problema sa kanila kasi, yung majority na yan, ayan, akala nila, in their desperation, continue silang nagnanakaw ng ordinansa. Legal. Akala nila, napakadaling lokohin ng tao, nasasabihin sila ang author ng isang ordinansa, hindi naman nila ginawa. Madali na mga i-expose yun. Ngayon, kung iniisip nila na mapapaniwala nila mga tao na sila ang gumawa niyan, ay, maling-mali na nga talaga ang mga diskarte nila. Hindi na nila alam ginagawa nila. Magnanakaw ka ng idea, parang ka nagnakaw ng pera . Ayun. Okay. Pero doon po sa inyo pong column po, meron po kayong pinunto dito na pwedeng nilang kaharapin po na dilema sa darating po na kanilang pangangampanya. Meron kayong parang 5 listed na dilema dito. First and foremost, dito yung kanilang yung pag-i-inform sa ating pong mga Dagupeños na they are actually forcing the mayor to use the reenacted budget noong 2022. Itong 2022. And what else, Sir Ermin? Yung parating nilang dinidelay ang budget. Yun. Tapos yung lalo na yung pinipilit nila yung pati mother child hospital. Hindi nila magawa-gawa. Ngayon, ang nakakatawa dito, ginagawa ni Mayor may kasalanan kaya wala daw wala raw hindi magkakaroon ng mother child hospital. Yung supplemental budget, nagmula nung umpisa umupo sila, hindi nila binigyan ang city government ng supplemental budget. Ano yung mga yan? Supplemental budget, yun ang savings ng syudad na pwedeng gamitin ngayon kung kahit anong paraan. Usually, these are in support of mga programs and projects tsaka equipment na hindi na nakasali sa annual budget. Kaya importante yung supplemental budget. Ngayon, pinilay nila yung city government. Ayaw nila pa-deliver yung mga programa ni Mayor Belen Fernandez. Kasi tinamaan. Lahat ang tinamaan dyan. Magmula dun sa kanilang mga constituents din, mga bumoto sa kanila, kasama na lahat yung mga iglesia, tinamaan lahat sila. So, itong sinasabi nyo dito sa column ninyo, Sir Ermin, na parang 5 na pwede nilang maging bangungot pagdating ng mismong kampanya. I expect the minority, especially si Belen, to bring it up. Sabihin nila sa kampanya nila, ito ang pinagagawa nila.
Okay? Ang masasabi lang naman, isa lang naman sasabi ni Icon alam niyo ba kung bakit tayo hindi natin malutas-lutas yung programa natin sa basura? Mhm. Yung tayong bigyan ng garbage truck. Walang budget. Walang budget, Sir Erwin. Budget ang binibigay, mga litik. Ano ba naman klaseng gobyerno ito? Alam mo yung pinagagawa nila. There is already a president. Mhm. Ang ombudsman, kung na-file lang sila ng kaso, yun ang kinalulungkot ko dyan Hindi sila na-file ng kaso. Kung na-file sila ng kaso, automatic ang suspension nila Mhm. by the ombudsman. Walang kimi-kimi yan. Sabi ng ombudsman, mandato niyo yan na mag-approve ng budget. Okay. Ginawa yan sa board member ng Quezon Province. Mhm. So ito dapat ang talagang silipin din ng minority na seryosohin na i-push sa inyo pong palagay. Oo, alam mo, nung una pa yan, ang isa rin yan na kung bakit lumaki ang ulo ng mga majority ng mga tao sa kanila, ang epal Ang problema sa kanila, kung nung hindi sila kinakasuhan, akala nila, kayang-kaya na lang talaga nila. Ayun, ang nangyari. Mhm. Binastos lahat, binaharang lahat ng pwedeng makuha ng mga pagkadagupan na programa, mga public services. Mhm. Ang ginawa lang nila, binibigyan lang sila. Nung nagkamali ata yung minority, binasa nila yung 2023 budget. Abay, file pa ng kaso. Sila na talagang minority yung trabaho nang hindi nila magawa, kinasuhan pa nila yung mga minority. So, on your end, Sir Erwin, anong basa nyo dito na ganitong klase ng hakbang ng majority na yung tipong nalinlang sila on the passing that particular budget? Ayaw lang talaga nila. Mhm. Ayaw lang magkaroon na gusto lang siraan lang talaga na hindi sila makadeliver ng programa. Mhm. Saka nakakita ng mga politikong ganyan. First time yan. I've been covering the city council, the city government since 1969. Hindi yan. Alam mo, nag-aaway-aaway, nagdedebate sa debate, mga konsehal noon. Mhm. Pero wala silang kahit na isa na nangharang ng budget. Ito lahat sila 7. So that time na yung mga sinasabi po ninyo ng mga ang ano nila is talagang they're constructive when it comes into their presenting their argument. Oo, tama yan. Talagang nagdidebate sila, nagkakainitan ng ulo. Aha. Pero hindi idadamay hindi idadamay ang dagupenyo. Hindi nila dinadamay yung mga tao. Kung yung nakalaan na budget para sa mga tao, binibigay. Dito hindi. Talagang lahat. Ayaw. Magmula annual budget, hanggang supplemental budget, ayaw ipasa. Ano nakita? Ay grabe. Kahit siguro kahit sa dako ng Pilipinas ito, wala ka makikitang ganyan na mga konsehal. Pero ang sinasabi nga nila, ang pinipilit din nila, Sir Erwin, talagang kinukutuhan lang daw nila yung budget hearing. Hindi nga kinutuhan Aha. Yun ang problema Yun, sinungaling na naman sila. Ang ginawa lang nila, ginawa nilang pagdidelay, hihingi nila ng kahit na anong klaseng dokumento, kahit na connected tapos yung uupuan na nila kasi nire-review pa raw nila. Ngayon, kung talagang kinukutuhan nila yan, bakit nila hina-hijack yung mga ordinansa na ginawa ng minority? Na ginawa sa committee hearings nila? Okay. Wala silang sinasabi doon. Basta nga lang nilagay yung pangalan nila, inalis yung mga pangalan ng minority. Okay. So that's a big question and pwedeng ito nga yung kanilang pwedeng maging kaharapin na sasagutin sa taong bayan pag sila ay humarap sa mga entablado. Mga sinungaling. Grabe. Okay. Hindi ako nakakita. Alam mo, ang ko nga dyan sa ganyang punto, kagaya yung pagdanakaw nila ng ordinansa, pwede pa sigurong disimulado yung paggagawa nila. Pag nagpasa sila, nilagay nila pangalan nila at ng minority. Kumbaga, sinama lahat ang minority doon as author. Bakit disimulado pa yan? Talagang karapalan. Pinalit ko pangalan ng mga authors at sinalpak yung pangalan nila. Ano sa nakakita ng gano'n?
Okay, so it's up for the voters now now i-weigh ito pong labas ng ano po nila, no, kanilang gawa dito po sa konseho. Gusto ko sila marinig, explain nila and defend themselves on those points. Oh, okay. Punchline. Anyway, dito naman po tayo sa province-wide, Sir Ermin. May rematch na mangyayari dito sa dalawang malaking pangalan, Gico and Espino. Guapo versus Pogi. You pointed out yung kanilang mga hina-highlight ng kanilang administrasyon, ng bawat administrasyon nila. You mentioned about Gico is focusing into infrastructure na may kinalaman dito, sir. And yung the Espino, the former governor Pogi Espino III, is focusing most likely on the livelihood and health, etc. You tell us more about this particular write-up po ninyo na ito. Ang nakita ko lang doon kay Governor, so umpisa pa lang, pinag-interesan niya na yung mga infrastructure. Meron na siyang highway, okay? Magmula sa Binalonan, papuntang Weste. Binigay yan sa San Miguel. Okay? Gumawa sila ng hospital, gumawa sila ng eskwelahan, buildings. Okay. Okay na yun. Yung sa kabila naman, si Governor Pogi Espino, sa kanya dumaan ang COVID. Okay? To the credit of that administration, as you know, ang COVID, there was no precedence. Walang nakakaalam talaga kung paano atakihin niya ang COVID na yan. Lahat ng mundo ganun nangyari. Yes. Nakita nga natin, Pangasinan had the least number of victims na namatay. Meron. In other words, naagapan na ng administration yung ganung klaseng problema. Okay? So, yun lang ang nakita ko sa yung pagkaiba nila. Kagaya nun, yung health na yun, no, meron din ng livelihood at meron din sila ng sports. Okay? Nagko-tournament sila, gano'n. So, yun ang hindi ko makita ngayon doon sa kay Governor Monmon. Karamihan lang talaga, structure. Ang isa pa lang na medyo nakakonekta doon, ngayon lang nangyari sa probinsya na nagkaroon ng parang field trip overseas ang mga department heads. Nag-Amerika, gano'n. American, board members, governor, pati si Go, umalis din. Ang nakakakuan doon, paano nangyari yun? Wala naman silang budget. So, ang pinaka-conclusion lang dyan, kumita ang gobyerno dyan sa mga construction. At dyan ang pinagmudmud sa mga department heads na bumiyahe. Okay, sana yan. Motive. Ang problema, kahit na nung kinita ng gobyerno, dapat sa treasury yan. Ibalik sa taong bayan. Hindi mo dapat pinagmumudmud para magbiyahe sa Japan, sa US, yung mga department heads. Medyo malabo sa akin na nagkaroon ng ganon. Yung sa mga Espino naman, wala akong narinig na talagang meron silang pinagkagawa to construct roads, more roads than ever. Major itong ginawa ni Gico, yung expressway. Expressway, tama. Okay, sa San Miguel. Parang ano to sir yung Binalonan nga parang ang bilis na papunta dito kapag matapos ito daw Ayun na nga pero halata mo na bakit kailangan manggaling sa Binalonan. So para sa mga taga Binalonan at in that area yan. Okay, so may personal motive pa rin yan. If you look at the bottom line, fine. Okay? Kailangan natin talaga ng easy access from central to the west. Yes. Yung east ngayon, same vice versa yan. From the west, papasok sila sa east. Okay. Ngayon na nga lang nasabi ko,
bakit bigla nag-abroad yung mga departments, mga board members? Yun lang. Yun lang ako. Pero ang ano dito, sir, ang isang question nga dito, kung kumita ang gobyerno, bakit umutang tayo ng almost ilang milyon yun para pagpapaganda ng Kapitolyo? Kasama yan sa budget na inapruban na nila noon. Pero nag-loan tayo sa land bank ata to. Ganun talaga sa gobyerno eh. Yung gobyerno anything, wala silang pera talaga. Hahanapan mo yan ng loan. Okay? So, wala na masama doon. Okay, that's just what. Kasi asset yan ng probinsya yan eh. So, pag may infrastructure, asset na ng probinsya yan. Pati mga bangko, kaya nagpagbibigay sila ng loan. Kasi alam nila, may kabalikan yan. So, anyway, ang ano dito, Sir Ermin, talaga, ito ay parang lesson talaga sa mga kandidato na kapag nasa pwesto ka, gawin mo ang pinaka-the best para matandaan ka ng tao at yan ang pwede mo ipagmalaki. Pag pakikinggan mo talaga lahat ng mga tao ngayon, nag-file ng kwan ngayon eh. Pag mula dyan sa senator, pagkababa eh. Naku, akala mo ang Pilipinas sa magiging number one kwan, most developed country in the world. Ipinangako ang langit at lupa, pati ang universe. Sama-sama na lahat yung mga promise na yan, magmula local government. Ay, saya-saya sana ng Pilipinas. Correct. Okay, so, wala, naging entertainment na lang sa atin yung eleksyon. Before ang ating punchline kanina, sir, actually meron kaming kasi by the way, may bago tayong patrol kaya nakakapag-ikot na yung mga reporter natin. Oo, nakita ko yan. Okay, congratulations. Thank you, sir. Pero yung pakikipag-usap natin doon sa mga na-interview natin kanina sa mga palengke natin na pinuntahan, alam mo, isang 16 years old na nagtitinda doon, though hindi siya botante, pero sabi ko sa kanya, ang tanong ko sa kanya, kung sakaling magli-legal age ka na at boboto ka, ano bang hinahanap mo sa isang kandidato? Ang sagot, ayuda. Live tayo kanina. So sabi ko, it is actually reflection kung ano ang voting behavior ngayon ng mga Pilipino. And that it's an open secret na kung bakit sila kumakapit sa ganito. Nakaiyak. Ayuda, mali ang naging kasunod. Kasi ang nag-umpisa niyan, si Senator Alan Cayetano. Okay. Yung ayuda na ginawa niyang programa is based on an interview of a recipient. Yung mga gusto mag-umpisa ng business. Okay? Bibigyan ka ng katulong ng kapital. At minomonitor ka. Yun ang ayuda. Hindi yan yung giveaway lang na pera ngayon. Tapos gastos mo, wala na. You must qualify for the ayuda. Pero kang plano, business plan, okay? O may experience ka, at yung sari-sari store mo. At hindi habang buhay na hihingi ka sa gobyerno. Hindi ka pwedeng kasi ipinapakita, ang gusto pakita ni Senator Cayetano noon, ito ang example na pag nakatulong ang gobyerno, umaangat ang buhay. Okay? Hindi ang dole out. You have to present a plan na pwedeng tulungan ng gobyerno. Pero iba ngayon ang perception ng ayuda, sir. Iba ang naging implementation ng ibang mga government agencies at mga senador. Sila, ayuda, sige, click na yan. Gusto ng mga tao, ayuda. Asahan na lang. Nagmumudmud sila ng pera. Yun ang mali. Okay? Tama kung sana natuloy yung principle ng Senator Cayetano sa ayuda, ang livelihood ng mga middle class aangat. So hindi pwede ang mga tamad kumukuha ng pera. Hindi. Ang binibigyan lang ng ayuda, yung mga sinasabing may kakayanan umamit ng budget na ayuda na pantulong sa kanila. Wais. Wala. Yung wais spender. No. Alam mo mga natulungan ni Senator Cayetano noon? Mga overseas workers. Okay? Pag dumating, kailangan nila ng kapital pa, kulang. Teachers. Gusto mag-business. Mga ganun. Yes. Iba nangyayari. Papunta mo, ayuda yan. 1,000 kayo.
Kaya nakakalungkot yun kasi yung 16 years old yun, sir, na ganun ang perception niya. Ito na. Iba na. Ayan ang hindi nakita ng mga politiko natin. Sira sila ng prinsipyo ng mga tao. So, parang yung ayuda sa kanila pakurong. yan. Anyway, Sir Ermin, mapunta naman tayo dito. Punchline! Sa bagong provincial director. Ngayon, no? Yeah. Graduate na si Fanged dito sa Pangasinan. And here comes Kapokyan into action naman. And nung natanong siya ng press media dito sa Pangasinan, isa nga sa magiging priority niya talagang police visibility, yung talagang magkakaroon ng action dito. And sa palagay ninyo, ano bang malaking hamon ngayon dito sa bagong provincial director natin? Kasi ang iniwanan na actually ang kanyang predecessor, for example, yung pumutok na balita dyan sa Maylingayen. Sinasabi nga nila case solved na, pero sabi ko nga hindi mo na case solve hanggat wala pang final decision ng korte doon sa conviction ng suspect kung siya ba talaga yon. Exactly. Yes, sir. So, sinasabi ng increased police visibility, hindi yan bago eh. Yan naman napapalagsak dyan ng mga either regional director, provincial director, o WOTT. Puro sila increased visibility. Ang tanong, ito ba parang katulad lang ng iba si bagong directors, Kapokyan? I don't know. Okay? But I'm cited an example. Kung gusto mo talagang increase police visibility na may repita, ito yung mga patrol car at mga motorcycle nyo sa highway. Kasi ang daming namamatay ng motorcycle riders na tinatamaan. Okay? How do you discipline that? Hindi, kailangan maglagay ka ng patrol sa highway. Pag nakilagay ng patrol sa highway, mag-iingat yung mga riders. Kailangan may helmet, may reflectorized pod sila. At isa pa, hindi alam at hindi rin ini-enforce ng mga police na ang mga tricycle at motorcycle dapat sa side. That is a rule already made by the PILG. Hindi ko yan nakita na in-enforce dito sa Pangasinan. O, yun ang pinakiusap ko nung kay Colonel Fanged noon. Kaya wala siyang ginawa. Ngayon, ito ng chance ni Mr. Kapokyan na he can make Pangasinan earn that reputation that in Pangasinan, laws are strictly enforced. So itong malaking hamon. Alam mo, actually, malamisan ko lang there was a time in Urdaneta na hindi ka pwede mag-overtake at hindi ka pwede mag-overspeeding. Ang daming sa buong Pangasinan na yanig. Ay, mahirap pala duman ng Urdaneta. Simple lang yan, Imagine the impact of that. Kung talagang may gagawin nga ng provincial Pangasinan Police, sa buong bayan, walang pwedeng lumabas ng motorcycle rider na walang helmet. Nakita ko, lumakad ka lang. Ang dami dyan. Stricto pa sila sa Dagupan. Pero paglabas mo ng Dagupan, ay nako. Wala nang helmet. Maharurot yung mga motor. Alam mo, wala silang... At walang pulis. Wala man lang naka-station na pulis na magsasabi, teka muna, diyan kayo, huwag kayong gumala, huwag kayong lumayo. Kailangan, ganito lang mo ganyan. At check lang nila kung minsan yung ownership of motorcycle. Hindi yun Pero parang dito nila, sir, yung pinanghahawakan nila, itong mga, kung meron daw local ordinances, itong mga provincial ordinance yan. Yun. Provincial ordinance yung bago yan, yung pagsusot ng reflectorized vest. Correct. Yung helmet law is a national law. Yes. Pero sa Urdaneta, walang helmet. Ayun na nga Ano nangyayari? Ibig sabihin. Sir, at saka isa pa, sir, ko lang, isingit ko lang. Ang napansin ko dito, ewan ko ako ang mali, ang motor pala, 3, hindi pang 2 lang. Alam mo, in fairness to sa provincial board, ginawa yan. Ayaw nila magpasakay ng
tao as backrider. Aha. Okay. Ay, hindi naman pwede, hindi ka mag-backrider. Oo Marami naman. na may kotse. Kung yun lang naman yung ano mo eh. Oh, pero, yung maling-mali dyan, sinasama mo yung pangatlo, yung maliit na bata sa harap. Yes. Oh, may maraming gumagawa niyan. Nako. Okay. That in itself is already violation. Mhm. Pero bang ginagawa mga pulis natin? Wala. And yet, if they do that, okay, maraming buhay na save. Oh, bibigyan ka ng bata, siyempre walang helmet. Mhm. Rider mo, walang reflectorized vest. Mhm. Tapos, nandun pa sila sa gitna ng daan. There's a law, hindi sila pwede sa gitna ng daan. Mhm. There's a DILG rule already there on that. Ang nagbigay niya si Secretary Anyo. Ano magiging? Kaya ginagawa ko? Pag ako nag-drive na sa highway, binubusinahan ko. Para gumilid, oo. May iba, okay, sumusunod sila. Pupunta sila sa... Pero yung karamihan, sir, magmamatigasan talaga. Pero pa yung bubusina ako, no? Tut, tut. Hindi mo siya gumagalaw. Sige pa rin. Tricycle yan, ha? Aha. Tricycle. Tut, tut. Nabay, nung tinignan niya ako, tik, tik. Gumanon din siya. Nagkakutan pa kami. Hanggang hindi ko binasa at in-overtaken ko talaga. Tinodo ko na yung busina ko. Wala siya lumihis. Pero matitigas ang ulo. Yes. And yet, trying to tell them, get out of the way kasi kung di tatamaan kayo ng matrak. Hindi na naintindihan yun. Yun ang sinasabi ng DILG noon. Mag-ingat kayo sa daan. Kasi kung minsan lang kayo tamaan ng truck o sino man, minsan lang ang buhay nyo. Correct. But the only way to do that is to enforce the law. Then the people will realize sa mga barangay, maintindihan nila na kung bakit nga meron law na ganoon. Yes. Ngayon, titignan ko ngayon kung ito si bagong police director, provincial director, kututuhanan yung sinasabi niyang police visibility. Yun lang sinasabi ko, magtalaga lang kayo ng mga patrol car at saka motorcycle na police. May ginagamit yung patrol car at saka panghatid na sa punerary at pa ako eh. Wag naman sana. Wag ganon. Sintinan mo ka sana doon. Pero ang napapansin ko ngayon, parang dumadami na naman yung mga VIP na gumagamit ng tawag nito yung blinker. Blinker, lalo na yung mga motorcycle. Nako. Pa-blinker pa sila. Illegal yun eh. Correct. Hindi alam ng tao kasi hindi ini-enforce ng police. Yun ang ano natin. Kaya dumating lang ang police natin pag nagkaroon ng aksidente. Yan, nandyan sila, kunyari sa mga nung binangga nga ako ng First National, yung First North Luzon, bus. Abay, dumating na 10 pulis. Dami. Pero, nangyari ito, sa lugar na pwede dapat nilang maglagay ng traffic police na mag-control doon sa yellow box, paglabas ng TPLX, wala. Pero nung nabangga ako, tsaka na sila dumating. Pagkarami-rami. Okay, so malaking hamon po ito. And even the crime rate, kasi we're asking actually the PNP about the crime rate dito sa Pangasinan. Particularly nung ito bago bumaba si Sir Fanged sa kanyang pwesto bilang PD at pinalitan nga po nitong si Police Colonel Capocchia na yung latest diyan sa Maylingayen kung nabalitaan niyo sir, 'di ba? Yung namatay na nailibing doon. Ang pinaka main question dito kasi kung may nagpapatrol sana doon. Ang nakakahiya pa kasi doon is malapit 'yon sa Kapitolyo, sa mismong Capitol ground. At the same time, nandoon ang provincial headquarter ng PNP. Wala nga eh. Ang problema sa yung naging police, nakikita mo kung pumasok ka sa police station, nandun kulang sila. Habang mga traffic enforcers nila ang nasa labas, walang police visibility at all. So ano bang, kaya nga may uniforme sila eh, para may visible con sila na nandun enforcement. Yan ang sabing, walang kinakatakutan ng tao kasi wala namang police.
Okay. Preventive, walang preventive. Kaya yung tama yung sinasabi ni Kapukin dito. Preventive yan dahil you save lives, you save properties, walang nakawan. Mhm. Pero ano nga nangyari? Yung naging katamaran na ng mga pulis, akala nila basta pulis, okay yan. Pag may crime, sisipot siya. Mhm. Preventive yan. Okay. As enforcement. Sige, sir. Sir, break muna tayo sandali tapos balik tayo dahil may 9 minutes na lang tayo sa Zoom. Okay. Dapat pala yung aking yung aking account pala para ano. So anyway, sa aming round 2 mamaya po pag-usapan po natin. Ito pong sino bang in charge talaga? Malacanang pa ba? At ito pong reforma sa SK and the future of SK para sa leadership po dito sa Pilipinas. Pagbabalik po natin pagkatapos naman po ng ilang paalala. Punchline. IFM News. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline. Punchline. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Okay, nagbabalik po tayo. Bilisan na lang natin po ito kasi may 9 minutes lang kami ni Sir Ermin. Sir, who's in charge talaga ngayon? Dahil sa mga pang-isunod na pangyayari, who is in command? Okay, ang tanong ko yan ay nakadiretso kay President Bongbong Marcos. Mhm. During these days, habang nagkakaroon ng investigasyon dyan sa Senado at sa Kamara, wala tayong narinig sa kanya. Mhm. Ani ho, bakit ganito ang nangyayari sa Congress? At bakit hindi man lang siya nag-react na maraming lumalabas ng even doon sa investigation. Yung kapalpakan ng police, ng foreign affairs, Mhm. ng Bureau of Immigration. Lahat ng problema yan ang gagaling doon sa tatlong yun eh. Mga corruption at anomaly doon sa mga local agencies eh. Mhm. Patay narinig kay Presidente Marcos. Na dapat siya mismo nagsasabi, imbestigahan lahat yung sinong gumawa ng approval ng passport, sinong gumawa ng Mhm. citizenship, yung mga ganun. May Wala. maparusahan. Oh, so, ang tanong ko, who's in charge? Kaya nga, sabi Sino ko, nga ba? alam mo, kahit na sa mga interviews, yung mga ambush interviews, ang liliit lang sinasabi, tumatawa lang. Mhm. Hindi yung ganun. I mean, lahat ng presidente, kaya kasi Di ba nga, napahiya pa siya dun sa isang international anchor na nung tinatawanan niya yung tanong tungkol sa graft and corruption. Di ba? kagaya nung sinabi niya, alam mo, nung ni Reg Gabao, yung Kingdom of Jesus Christ. Mhm. Mali-mali, yung ano. Sabi niya ganyan, wala namang problema kasi ang mga pumasok na pulis walang armas eh. Mhm. Kitang-kita sa TV. Yes. Ang dami ng armas. So, sabi ko, bakit ganito? Mhm. Tinatakpan lang mata ni Presidente Marcos. Nung mga kanya sa baba, pinapasubo siya. Mhm. Yan masama. Ang problema naman, hindi niya nakikita kung anong ginagawa ng mga tao niya sa baba na. Yes, and that's the one of the dilemma ng ilang mga presidente dahil if they fully rely to their people on ground at kung ano lang i-feed sa kanila, yun ang paniniwalaan nila. Kaya ang ginagawa natin kini Presidente. Mhm. Pupunta inspection tour ko inspection trip sa mga pinanta ng mga bagyo. Aha. Lumalabas dito na talagang minsan disinformation dahil biruin mo, yung iba talagang alam mo sa social media, sir, mahirap na kasi minsan magloko ka eh. 'Di ba? Alam mo isa pang, di ba nagpas sila nga ng anti-smuggling law? Yes. Sabi ko, noong July of 2023, sinabi na niya ni President Marcos, your days are numbered, sabi niya sa mga smuggler. Sa kanyang SONA. Mhm. SONA. Meron ba nahuli? Wala. Naglabas naman sila ng anti-smuggling law. Mhm. Ang tanong dyan, ano mangyayari dyan sa law kung wala rin manguhuli? Mhm. Wala huli. Correct. It didn't solve anything. Baka yung mga ibang smuggler nakapwesto na sa gobyerno.
sinabi mo yan. Magandang Diba? baha. Biro lang. Oh, yan ang ilan sa mga bulong-bulungan din. Oo. Alam mo, maling-mali yung kanila eh. Akala nila yung magpakitang gilas ka, pumirma ka, bumisita ka, tapos yung trabaho mo. Hindi po, Mr. President. Aha. Ito yung mga solusyon ng mga problema. May nangyari ba sa mga yung price ng bigas? Ang sabi sa bigas, wala ang ginawa ng gobyerno. Nag-import. Ikaw pa rin naman yung mga ating mga magsasaka. Pumiyok na nga yung pumiyok na yung PSA ngayon eh. Sabi nga nila, may tapyas naman daw sa bigas, pero kakapiranggot maliit, malayo sa 6 to 7 pesos na pinangako nila na bababa ngayong buwan na ito. Yan, saan mo makukuha yan? Yun ang natin, malaking tanong. Sasabihin lang nila sa Metro Manila, ang Pilipinas hindi Metro Manila. Yes, correct. Wala sa Lawag, sa Manawag, sa Binmali, sa Dagupan, o tinan natin kung may bigas na ganyan. Yung kadiwa na sinasabi nila, pero pili lang kasi yan eh. Yung kadiwa, rotating yan eh. Hindi naman sa isang permanente lugar eh. At saka kung may kadiwa tayo, at saan nilagay? Sa Lingayen. Malayo sa mga ibang Malayo na. Ilang araw yun? Weekend. Yes. Konti lang. Anyway, Sir Ermin, before maputol tong ating usapan yan, dahil we have only less than 3 minutes, very quick, dito po sa isang editorial po ninyo, yung importansya po ng paghubog sa ating mga SK for the future leadership ng ating bansa. Actually, ito yung objective ng SK law or the organization of SK. It is to mold our young. Okay. Yes. What the situation today? Corruption and mga vote buying. Sana yung mga bata ngayon, tumayo. Kagaya ng sinabi mo, ang nangyayari, ayuda ang pinag-uusapan. Yes. Mali na yung tagilid na yung tingin ng mga bata. Dapat yung mga leaders ng SK, seryosohin nila yung mandato nila. Sila ngayon ang pag-asa talaga ng ating mga bayan na ipakita na kami tuwid pa at kailangan namin na matuwid na gobyerno. Yes. Okay. That's exact message that they need to hear. Hopeless na yung yung mga kandidatong konsehal natin. Hopeless na. Hindi nila magawa yun. Sorry to pag sila nagtumakbo at kailangan manalo, ayusin. Ang problema dito, Sir Ermin, ang nakakalungkot, nagiging breeding and training ground ng next corrupt official. Ganun na nga nangyari. Kasi naturuan sila kung paano magbulsa. Nabulungan. Basketball tournament kuno. Saan kikita? Kukuha sila ng basketball na dapat ang basketball is only 150. Gagawin nila 400 pesos. Kayo. Yung mga nakikinig sa ating mga SK dyan, ha? Anyway, less than 1 minute na tayo. Sir Ermin, thank you very much for this Monday, fruitful, productive Monday po natin na usapan. Salamat tayo, Mark. Thank you po. Alamangan po ninyo sa susunod ang ating pong mga ilang pang mga usapin po dito sa ating punchline. At nakasama po natin Sir Ermin Garcia mula po sa #1 community news